Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya.
Pwede po tayong pumunta doon. Okay, so busog na po ba ang lahat? Nakakain po ba lahat? Okay, so ready na po tayo para sa ating afternoon session. Okay? Okay, so mag-i-interview po muna tayo sa isa sa ating mga mommies dito. Sino kayang pwedeng interviewin? Okay, mag-iikot po ako. Hello po ma'am, ano pong pangalan mo? Rona po. Baby mo po ba ito? Kakarating mo lang po ngayon. So ready ka na po ba? Kanina ka pa. So ready ka na po ba matuto? Okay, so marami po tayong inihandang discussions and presentations ngayong hapon. Alright, so live na live pa rin po tayo ngayon sa Ayala Malls, Legazpi para sa patuloy na selebrasyon at programa ng Baby Mama and Family Fair Day 2. Okay, so kaninang umaga, nagkaroon po tayo ng discussions tungkol sa tuberculosis preventive therapy in children by Dr. Pama and mental health of mothers by Dr. Maria Angeli Morico and Dr. Laline Irene Marzan. Okay, so sa ating pagpapatuloy na programa, palakpakan po natin ang G-Styles para sa isang dance performance. We make it clap. We make it clap. We make it clap. We make it clap. Oh, yeah, man. Yeah. What's the rhyme? Mad thing. Girl, I make it clap, clap on the tack, we tack, tack. But girl, know what we do? Nothing a long tack. Love the life I live, we make the wall bounce. We can't stop. Rock it down, set it up with a special back shot. Position 1, 2, come in like a teacher. Money off you make and every day yeah, we get richer. I always cut it, let me sing a cappella. Girl, give me a ghetto wine like in a favela. So me say, we so hot, them now we so hot, yeah. We are the things that better get the city lock. So me say, we so hot, them now we so hot, yeah. Every time we die, I better get the city lock. So me say, wine pon the thing, wine pon the thing, me just wine pon the thing, wine pon the thing. So me say, we so hot, them now we so hot, yeah. We are the things that better get the city lock. We make it clap. Can you wine, can you do it on time? Can you wine, rotate, waistline? Can you hear me no bad girl? Can you wine, can you do it non-stop? Can you drop it low, bring it up back? Can you hear me no bad girl? Tonight, some of my phobias swear to one higher. We're going to put out the mash up the lion. I will not make a face, good Allah. Getting no carrying on the fire. All of us to Mandela, so what's that? Getting no carrying on the fire. You must say, when you got give me the real dopamine. And the real dopamine. Give me the real dopamine. Last one, let's go. Dopamine. How you bad so? Hey girl, wind up your body and go down. Make sure say your body touch the ground. Get some big up girls that be not play around. We run uptown, we run downtown. La puissance, que la puissance. J'ai pas connu la défaite depuis mon existence. Gros, je m'en sors bien, suis jamais raculé. Parle en français, parle en cash, prends tes distances. Ramenez-moi la tête, je reste quand on passe à table. Qu'est-ce que tu me parles dans ta zone, t'es qu'un guetteur. Ceux qui pensent me connaissent, ne connaissent pas. Moi, t'as toujours d'être comme les bacus dans mon secteur. T'es dans la merde. Je suis au fond d'un car VIP, ces bâtards sont à la dèche. T'es mon adversaire, t'as pas de chance, tu peux tèche, la bouteille à la mer. Où sont les vrais?
Ceux qui parlent paix, frappe fort. À la fin de tous les jazz, recule-toi et laisse-moi faire. Quand les opposés s'attirent, on va sceller que les balles se perdent. Rien qu'elles se perdent, et même toi t'es du père. Toujours attendu comme un rayon de soleil. Gros, c'est la puissance, rien que la puissance. Respecte le protocole, gros, y a pas de secret. La puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance. La puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance. La puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance. Alright, maraming salamat po, G-Styles, for that dance performance. So sana kasing galing rin nila ako sumayaw, no? Okay. So, sample daw. Baka ma-discover po ako dito. Okay. Okay, ang ating focus po ngayong hapon ay ang pagsiguro ng kalusugan ng ating mga babies sa pamamagitan ng breastfeeding. So, sino po dito ang mga breastfeeding moms? Itaas po natin ang ating mga kamay. Okay, ang dami po nating breastfeeding moms ngayong hapon. Okay, so this afternoon po, marami tayong makakasamang mga speakers at mga kwentong maririnig para mas malaman natin kung bakit nga ba napakahalagaan ng breastfeeding. Okay, pero bago po ang lahat, pakinggan po natin ang isang mensahe mula sa City Health Officer ng Legazpi, Dr. Fulbert Alec Gallego, represented by Ms. Mercy Morante, Nutrition Officer 4 of the City Health Office of Legazpi, for the opening message. A round of applause, please. Thank you, Madam. In behalf po kang City Government of Legazpi City, headed by Mayor Geraldine Birosal, and the City Health Office headed by Dr. Fulbert Alec R. Gallego. Kami po nagpapasalamat sa Indo sa 4th Baby, Mommy, and Family Fair na pinanginginutan po kang Department of Health Region 5, asin po kang 97.1 OKFM. So sa gabos po na mga ina na yaon digdi, aram ko na very happy ka mo na nakaluwas ka mo sa Indo mga harong, para po makadigdi sa Ayala, makapag-attend. Enjoy this afternoon, relax, take it easy. Libre po ang gabos, may freebies pa. And you will gain more and more knowledge. Tasabi tangani, ang pagpapadudo, bako sana po 0 to 6 months, kundi hanggang po may gatas si mami. May mga techniques po kamong mauukudan mamaya at may mag-share din po na mga parents, na mga breastfeeding couples sa Indyang journey. Kaya po, thank you very much, and sa lahat po ng mga sponsors and stakeholders, thank you very much and God bless you all. Okay, thank you po, Ma'am Mercy. So at this point po, mag-award na po tayo ng certificate para sa City Health Office of Legazpi. The citation reads, Certificate of Appreciation is given to the City Health Office of Legazpi for their significant contribution in providing health services during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4 of DOH Bicol CHT. So yes po, may we call on po all the staff from CHO Legazpi na kasama po natin ngayon. And of course, to present the award, Ms. Christine Espiritu, Nutritionist Dietitian 4 of DOH Bicol CHD, Mr. Mark Gumba, our NIP Coordinator of Albay Provincial Health Office. Please proceed po in front para po sa pag-award ng certificate. And also, meron po tayong prepare na tokens for CHO Legazpi. Okay, thank you very much, City Health Office of Legazpi, sa inyong pong support para sa Baby Mama and Family Fair. So bago po ang lahat, nais ko pong batiin lahat ng mommies na kasama natin ngayon sa Ayala Malls, Legazpi City, and of course, sa ating live stream sa official Facebook page ng DOH Bicol CHD. So good afternoon po sa ating mga mommies. Alright. Okay.
gusto ko po magtanong, bakit po ba natin pinagdidiinan ang kahalagahan ng breastfeeding? Alam po ba natin ang kahalagahan ng breastfeeding? Opo, okay. Alam po na ating mga mommies. Alam po naman po natin na ang breast milk ay ang best food para sa ating mga babies upang masiguro na ang kanilang mga kalusugan. Okay, so dito po sa Pilipinas, kaunti o mababa pa rin ang porsyento ng mga nanay na nagsasagawa or nagpa-practice ng exclusive breastfeeding o pagbibigay ng breast milk lamang sa unang 6 na buwan ng bata. So para bigyan po tayo ng mas marami pang kaalaman tungkol dito, may kasama po tayong isang eksperto. Siya po ay isang pediatrician mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Palakpakan po natin Dr. Suyan T. Gutay. Hello, good afternoon, mommies. Good afternoon po. Good afternoon. Ayan. So for this afternoon, ayan, share ako ng mahalagang lessons for all the mommies, which is the importance of breastfeeding. So bakit kaya importante ang breastfeeding? Bakit kaya may activity tayong ganito? So next po. Ayan, next po. So from the latest survey of the National Nutrition Council, there is a very little increase in the global breastfeeding rate in the past 2 decades. And in the Philippines, so the exclusive breastfeeding rate remains low at 34%. So out of 100 mommies, 34 lang po ang nag-exclusive breastfeeding. And early initiation of breastfeeding is only 57%. So parang ang konti pa lang po nila. Next slide po. So the World Health Organization set a target to increase exclusive breastfeeding to at least 50% by 2025. So ano po ba yung exclusive breastfeeding? So ito po ang pagbibigay ng breast milk only sa mga babies from birth up to 6 months. So wala pong water, walang rice water, or walang any formula from birth to 6 months. Pero, pwede po tayong magbigay ng oral rehydration solution. Pwedeng may vitamins, pwedeng may drops, or pwedeng may medicines for the babies. Next po. So, meron tayong Republic Act number 10028, so which is the Expanded Breastfeeding Promotion Act of 2029. So, mommies, kahit sa workplace, pwede tayong mag-breastfeed. Next po. Ayan, so the rights of breastfeeding moms at work. Alam niyo po ba yung lactation station? Familiar po ba yung lactation station sa work? Meron po ba? Sa mall, meron po ba? Yes, meron po. Dapat po lahat ng establishment, health or non-health establishment is merong lactation station. Ano po ba yung nasa loob ng lactation station? So meron tayong water station for hand washing, meron tayong ref for storage of milk, comfortable chair, table, and also logbooks. So dapat yung mga lactation station is hindi sila located sa toilet. At the same time, dapat wala pong mga promotions doon or mga pamphlet na naglalagay ng mga formula milk. Okay, next po. And also, if you are a working mother, ang manggagawang Pilipino, meron po tayong lactation period for those working moms. So it's not less than 40 minutes of lactation break for every 8-hour working period to ensure na nakakapag-express po tayo or nakakapag-pump tayo ng milk for the babies. And then, next po. Ayan, so breastfeeding programs. Regular breastfeeding education to pregnant employees through brochures, pamphlet, and other educational materials.
So emphasizing yung maternal health to ensure successful and sustainable breastfeeding. Next. So the WHO and the UNICEF recommended breastfeeding initiation within the first hour of birth. So lahat po ba ng mga mommies nag-initiate ng breastfeeding within the first hour of birth? Yeah, so very good. And then exclusive breastfeeding should be for the first 6 months of life. Lahat po ng mommies nag-breastfeed for the first 6 months of life? Yes. And breastfeeding should be continued up to 2 years and beyond. So kahit malalaki na yung mga babies, 1-year-old, 2-year-old, it is possible pa din to breastfeed. And then, so why? So what are the benefits of breastfeeding? So number 1, it is safe, sterile, and always available. Once na na-establish na natin yung breastfeeding, so lagi siyang available. Hindi na tayo magwo-worry, may gatas pa ba si baby? May natira pa kayang formula milk? May tubig pa ba na malinis? Nalinis ko ba yung mga bote? So wala na tayong aalalanin kasi laging nandyan lang ang ating breast milk. And also, it contains perfect nutrients to fully sustain the growth and development of the baby from birth to 6 months. So breast milk is enough. Di na nila kailangan ng tubig, di na nila kailangan ng ibang food. Breast milk is enough. And then after 6 months of age, still a good source of nutrients as long as meron si baby ng sapat na complementary feeding. Next po. Ayan. So the breast milk is easily digested and absorbed by the baby's stomach. And it contains antibodies and substances which protect the body from infection. So yun po yung pinakamahalaga. Yung pagpapasuso is kumbaga yung first immunization ng babies. Yung mga importanteng antibodies galing sa mommy is napapasa po natin yon sa mga baby natin para hindi sila magkasakit. At the same time, meron siyang fats or DHA which enhances brain development. So may evidence po na pag nag-exclusive breastfeeding tayo, mas matataas po ang IQ ng baby natin compared to those non-exclusively breastfed. Next po. Then, ano pa yung mga sakit na nape-prevent ng breastfeeding? So number 1, diarrhea. So less likely magtatae-tae ang baby mo. Next is otitis media or ang mga infection sa tenga. Next is UTI. Ayan. Infant botulism and necrotizing enterocolitis. Ito ay isang sakit kung saan nagkakaroon ng infection yung tiyan ng bata dahil hindi tayo nag-breastfeeding. Next, ano pa po ba? So meron pa. So it is protective against allergies. So may mga babies, pag nagfo-formula milk sila, so since ang formula milk ay galing sa gatas ng baka, may mga infants na allergic doon. So pwede silang magsuka, pwede silang magtae-tae. Minsan meron ding na may dugo din yung tae nila because of formula milk, because na-allergy sila sa gatas ng baka. Pero sa breastfeeding, wala pong ganon. And then, paglaki ni baby, protective din siya against diabetes mellitus and also cancer, katulad ng leukemia and lymphoma. Ayan. Next po. And then, so it is protective against hospitalizations. Sa hospital po, madaming batang na-admit, madaming maliliit na batang na-admit na meron silang diarrhea, meron silang pneumonia. Then pag tinatanong namin, Mami, nag-breastfed po ba kayo? Nag-exclusive breastfed po ba kayo for 6 months? And most of the babies doon is hindi na breastfed. So yun po talaga yung importance ng breastfeeding is less likely na makikita namin sila sa hospital kasi they are healthy babies. And also, syempre, yung infant mortality, pag nagbe-breastfeed tayo, less likely na mamamatay sila. Okay?
Next po. And also, ayan, during the first hour of life, it promotes emotional bonding between mother and baby. Next po. And also, not only sa baby, yung breastfeeding is protective din against the mother. Paano? So, ang breastfeeding can decrease the incident of cancer ng mga mommy, tulad ng breast cancer at ovarian cancer. And then, obesity ng mga mommy, and also postpartum hemorrhage, less likely na duduguin sila after birth. And ano pa ba? Next po, promotes return to pre-pregnancy weight. Ayan, so babalik ulit sila sa figure nila bago mabuntis. So papayat yung mga mommies. Okay, next po. Ayan, ito pa, big financial savings. Magkano po ba yung isang bote ng formula milk? So di ba parang, so bote ng formula, bibili pa kayo ng bottles, tapos mineral water. So parang in a month, sobrang dami ng gasto. Pero pag nag-breastfeeding ka, so aside from it's always available, less likely pa na magkakaroon ng infection at sakit. Yung anak nyo, less likely na ma-hospital sila. So talagang grabe ang benefits nila sa financial savings ng family. Ayan. Next po. Ayan, so meron tayong EO51, safeguarding the importance of breastfeeding, or yung tinatawag na Philippine Milk Code of 1986. Ayan, so it regulates the marketing of infant formula, other milk products, food beverages, and feeding bottles. That's why sa mga ospital, wala po kayong nakikita doon na walang bote ng formula, walang bottles, because yung hospital is a mother-baby friendly hospital. So we always promote exclusive breastfeeding. And next. Ayan, so healthful feeding in children requires partnership between family members, the healthcare system, schools, the community, and government. So mga mommies, yung breastfeeding po ay hindi lang sa inyo. Dahil mommy ka, magbe-breastfeed ka, pero para maging successful ang breastfeeding ng mga mommies, so collaboration po ito ng healthcares, ng community, ng government through the Department of Health. And then, isi-share ko lang po sa BRHMC, so magkakaroon na po kami ng milk bank in the future. So sa mga mommies na madaming milk, pwede po kayong mag-donate. And for the mommies na walang milk, pwede po kayong pumunta sa milk bank para kumuha ng milk. So sa future po, siguro sa mga susunod na taon, magkakaroon na ng milk bank yung BRHMC. Ayan. So that's my last slide. Salamat po sa pakikinig. Sana po meron kayong natutunan. May tanong po ba kayo? Question? May katanungan po ba mula sa ating mga mommies? Yes, mommy. Very good. Kung ano daw po, kung nag-iinom po kayong malipot, nagkakasipon daw po yung anak. Yung? Kapag daw, Doc, umiinom ng malamig, tapos nagpapa-breastfeed, magkakasipon po ba daw yung baby? Ay, hindi po. Yung sipon po ay nakukuha sa mga viral infection. Nakukuha po yon sa mga katabi mo, mga bata na may ubo. So since mahina ang resistensya ng mga baby, so dapat iwasan po natin yung exposure. Iwasan natin yung mga adult na may sipon na maghawak or mag-kiss kay baby. Doon po sila nahahawa, hindi po sa malipot na tubig. Okay, meron pa po ba? Doc, yung friend daw po kasi ng isa nating audience, inoperahan pa lang sa kanyang breast kasi may cyst. So, ang tanong po niya, pwede daw po ba siya magpa-breastfeed or hindi daw po ba makakahawa sa baby since nagkaroon siya ng cyst? Yung cyst naman po is non-infectious. So, pwede pa rin po magpa-breastfeed kay baby. So, hindi
hindi naman yon nagkukos ng sakit sa baby. So kung capable po si mommy, so for the first day, if masakit pa din, pwede po niya i-empty, pwede po siya mag-pump, pero never po siya mag-stop magpa-breastfeed. Okay? So may question pa po ba kayo? Yes po, ma'am. May trangkaso or ubo po ang mami. Pwede rin po. Yes. So, good question. Kahit si mommy may trangkaso or may ubo, pwede pa din magpa-breastfeed si mommy as long as si mommy mag-hand wash siya before and after breastfeeding. And kung madami siyang ubo, pwede po siyang gumamit ng face mask. Okay? Any more questions po mula sa ating mga mommies? So dito naman, may magtatanong po ba sa side na to? Wala. Yes po, ma'am. Ay, hindi po. Hindi po yun nababawasan. So yung signal po ng brain natin na gumawa ng madaming gatas is dahil po yon sa pagdedede ni baby. The more po na magdedede si baby, the more po yon nagsasign sa brain natin na kailangan mong gumawa ng gatas. Wala pong effect yung pag-inom ng malamig na tubig. So pwede po kayong uminom ng malamig na tubig. Sige, mayroon pa po ba kayong katanungan? Dito, Doc, meron pa tayong tanong. Ano po yon? Ma'am, kung may ginagawa ngayon yung nanay, gaya ng paglalaba, ma'am. Opo. Pwede po siya magpa... Yes, pwede po siya magpadede. As long as si mommy well rested after mo maglaba, nakapag-rest ka, yan, comfortable ka. So wala pong contraindication. Kahit po anong work ni mommy, kahit anong gawin niya, pwede po siya mag-breastfeed. Meron pa po bang mga katanungan? Feel free to ask po. Yes. Wala na. Okay, so sa tingin ko po, wala na pong katanungan ng ating mga mommies. So kanina po sa discussion ni Dr. Gutay, nakita po natin na ang benefits ng breastfeeding ay hindi lamang para sa mga babies, kundi pati na rin sa mga mommies. Kaya mga mommies, wag po tayo mag-atubiling magpasuso dahil marami pong rights ang ating mga breastfeeding moms. Okay, may katanungan po muna ako, Doc. Mga mommies, kaya po ba nating i-reach ang goal ng World Health Organization na 50% rate by 2025 ng breastfeeding moms? Kaya po ba? Yes, kayang-kaya po. Naniniwala po kami sa inyo. Okay, maraming salamat po, Dr. Gutay, sa napakagandang discussion. Para ipakita ang aming pasasalamat, bibigyan po natin si Doc ng Certificate of Appreciation at munting token. Okay. May we call on po Dr. Monray Mancilia, MO4 of DOH Bicol CHD, Miss Christine Espiritu, to present the award. The citation reads, Certificate of Appreciation is given to Dr. Suyanti Gutay for her significant contribution as resource speaker during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4. Doc? Palakpakan naman po natin si Dr. Gutay. Okay, thank you very much, Dr. Suyanti Gutay. Okay, so marami po tayong natututunan mula sa mga eksperto. Pero di ba po mas nakakagaan kapag alam nating meron tayong karamay. Kaya mga mommies, pwede po ba kumustahin natin ang ating mga katabi? Pwede po ba tapikin natin sila sa kanilang mga balikat at sabihin natin, ang galing mo, breast friend. Okay, ready po? Okay, 1, 2, 3, go! Okay, ang galing mo talaga, breast friend. Okay, so para po mas lalo tayong makarelate, para lalong makarelate ang ating mga mommies, pati na rin ang ating mga kasamang daddies ngayong hapon, pakinggan natin ang ilang mga kwento mula sa ating breastfeeding mommy at
supportive daddy. Palakpakan po natin Miss Sarah Jane Adornado and Mr. Wilson Vasquez. Hello po, good afternoon. Ang share ko lang po kung yung pagiging breastfeed mom exclusive. Kasi po, bukod sa tipid na po siya para sa pagbili ng formula kasi super mahal na po ng gatas. And may bonding po kayo ng baby nyo. Tsaka feeling ni baby na pag nag-breastfeed siya is safe siya kasi kasama niya si mommy. Ganyan po. Tapos, iba po yung bonding pa nagbe-breastfeed. Yung bukod sa healthy, ang gatas ni mami and ano pa po si baby, super hyper. Yun lang. Okay na yun, okay na. Okay. So may katanungan po ako sa ating breastfeeding mom and supportive dad. Sa una po ba nahirapan kayo sa pagbe-breastfeed kayo? Di naman po masyado kasi sa bagay po, yung panganay ko is 11 years old. 9 years ang gap nila. Siguro po, parang yung pagbuntis ko po sa pangalawa ko, parang feeling ko yung first time ulit. Okay, kasi 9 years. Kasi mahaba yung gap ng nila. Pero po yung may na-experience po ba kayong mga struggles bilang breastfeeding mom? Parang hindi naman po kasi supportive naman po kasi siya. Sa bahay po kasi nung panganak ko, siya lahat. Okay. Siya lahat na Okay, Daddy, question naman po para kay Daddy. Paano mo po napapakita yung support sa iyong breastfeeding life? Ano lang po, pag-support lang kay mami para sa kanyang pag-breastfeed po. Ikaw po ba ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay? Opo. Pati pagluluto, ikaw din po lahat? Lahat na po. Okay. Huwarang Dad. Opo, pagtrabaho, lahat na po. Okay. So, huwarang daddy po, si Mr. Wilson Vasquez. Okay. So, dahil po dyan, maraming salamat po sa pag-share ng inyong experiences sa ating mga mommies. Napakinggan po natin kanina na ang pag-breastfeed, hindi lamang po nabibigyan natin ng kalusugan ng baby, kundi nagkakaroon din po tayo ng bonding with the baby. Na sobrang halaga po talaga. Okay. So to express our gratitude to Miss Sarah and Mr. Wilson, again, may we call on Dr. Monray Mancilia, Miss Christine Espiritu to present their certificates of appreciation, which reads, Certificate of Appreciation is given to for sharing her experiences in breastfeeding and his or her invaluable time during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4. Okay, so meron din po tayong inihadang tokens, no? Bicol CHD. Palakpakan naman po natin ang ating breastfeeding. Okay. Thank you very much, our breastfeeding mom. Okay, so sulong sa advokasya para sa breastfeeding. Maliban po sa City Health Office of Legazpi, meron din po tayong ibang partners na mayroong layunin na lahat ng bata ay masiguro na malusog dahil sila ay breastfed.
Kaya naman, pakinggan natin ang mensahe mula sa ating partners. Una, tinatawagan ko po si Miss Marilu P. Detesio, Operations Manager of the Children International Bicol Incorporated or CIBI for her message of support. A round of applause, please. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon sa mga staff ng Department of Health Region 5. Of course, sa ating mga mommies and daddies na andito. So, wala po si Sir Carl, ang aming agency director, kasi pumunta siyang Manila kahapon. So, ako po yung pinadala para sa activity ng Department of Health. So, tama po si ma'am na kami ay sumusuporta sa breastfeeding program ng DOH. Kami po ay sa Children International. Sino po ang nakakakilala dito sa Children International? CIBI. So, marami, no? So, kami po ay isang organisasyon, sponsorship organization, non-government, na makikita nyo po kami sa 4 na munisipyo at 2 syudad ng Albay, sa Daraga, Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, at sa Legazpi and Tabaco. Meron po kaming mahigit na 18,000 na pamilya at 25,000 na mga bata na na-sponsoran. So, lahat po ng mga batang ito, ng pamilyang ito ay sinusuportahan natin sa health, education, life skills, emotional well-being. Ano po? So may mga sponsors po tayo, donors na tumutulong para matugunan ang pangangailangan ng mga bata at pamilyang ito. Babasahin ko po ang mensahe ng aming direktor para sa aktibidad na ito. So, alam naman po natin na kailangan ng mga bata, lalo na sa pakapanganak. Ako po ay mami din ng 3 malulusog na lalaki. So sila po ay 16, 11 at 6 na taong gulang. Kasama ko po yung 2. So sila po ay breastfeeding din. Although nung first months ng aking pagpapalaki sa kanila ay breastfeeding, pero since working mom po tayo, kailangan mag-mix. Pero sana all, ang wish ko din sana exclusive sila, no? Kasi nakita ko yung presentation do kanina, maraming benefits. Maski sa health ng mommy, tsaka syempre yung sa bulsa. Kasi napakagastos po talaga kung naka-formula milk. And sa Children International po, kami po ay sumusuporta. Kahit makita nyo po sa aming mga offices, meron kaming mga breastfeeding rooms para pag bumisita, yung mga nanay na kagaya nyo po na kailangang magpadede sa ating mga babies is may exclusive room fee sila na pwedeng gamitin. So kung may mga sponsored families po dito, wag po kayong mahiya magtanong sa staff or sa guard na kung saan yung breastfeeding room. Kasi meron po talaga kaming itinalagang kwarto para sa inyo. And meron po kaming programang Early Childhood Care and Development, yung ECCD. Although ito po ay sinimulan namin ngayong taon lang, pero papatuloy na po siya. So yung kasi may mga na-sponsoran din po tayong 2 to 5 years old. So kailangan nila ng programang ito. And sa mga staff po namin, supportive din kami. Unang-una, sumusunod kami sa batas na with the expanded maternity law. So meron silang na benefician sila niyon, at yung break time hours binibigay din namin, and yung konsiderasyon kung malapit lang naman ang bahay, kailangan silang umuwi, so para ma-breastfeed yung kanilang babies is ginagawa po natin. So yun po yung mga konsiderasyon natin, kasi naniniwala talaga po ang ahensya na kailangan naming suportahan ang programang ito. Okay. So bilang Sarong Welfare Agency po, ang vision po namin ay bringing people together to end poverty for good. Siguro naririnig nyo siya or nababasa nyo siya sa mga posters. Ano po? Na ang aming vision ay hindi naman nalalayo sa vision ng ating gobyerno, lalo na po ng Department of Health. Ngayon po, andun kami sa programang strengthening. So kung dati po, meron po kaming mga sariling clinics, meron kaming medical clinics, merong dental clinics. Ngayon po, isinara na po namin yon, kasi po ang purpose namin is masuportahan yung ating mga partners, lalo na yung gobyerno.
So, ang ginagawa natin, kung may mga resources na kulang sa ating, like sa Department of Health or sa City Health Office ng Legazpi, tayo po ay tumutulong para hindi lang ma-serve yung mga sponsored constituents, kundi pati yung non-sponsored. So, para malawak yung reach ng ating programa. Ang breastfeeding ay isang paraan para ang isang bata ay maging malusog at magkaroon ng fighting chance para makaahon sa kahirapan. Makakaasa po kayo na ang Children International patuloy na gagawin ang mga nasimula na mga programa tungkol sa pagpapalaganap ng importansya ng breastfeeding. Ang mga darating pang initiatives tungkol dito ng gobyerno at ng private sectors ay patuloy po kaming susuporta. So, yun po ang aming commitment sa programang ito. So, sa ngalan po ng aming director, si Sir Carl Hennessy Birafa, magandang hapon po ulit sa ating lahat. Alright, maraming salamat po, Miss Marilu. Talagang katuwang po natin ang CIBI para sa mga programang pangkalusugan ng DOH, Bicol CHD. At na-appreciate po namin ang inyong efforts and initiatives sa pagsunod po sa batas patungkol sa breastfeeding, lalo na po directed ito sa ating mga breastfeeding moms. Okay, next we have Ms. Cristel Cubelo, the Technical Program Manager of World Vision Philippines, for her message of support. So magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Crisel. Ako po ay from World Vision, isang organisasyon na nagsusulong sa welfare ng mga bata. So familiar po ba kayo sa World Vision? May nakarinig na po ba? Yan. So ang una po pala, gusto ko po munang magpasalamat sa Department of Health, Bicol CHD, sa pag-imbita sa World Vision sa isang magandang event na ito. No? Pinasasalamatan ko din po si Doc Suyen kanina. So sa malaman at informative na presentasyon, no, patungkol sa breastfeeding. At ina-acknowledge ko rin po yung aking mga kapwa advocates sa breastfeeding. Ayan, sila ay nasa harap at sila din ay magbibigay ng suporta, message of support ngayon. So, unang-una po, no, kami ay, it is an honor para sa World Vision po na makasama sa event na to. Pinasasalamatan nga po namin ng DOH sa pag-celebrate po, no, ng Breastfeeding Awareness Month ngayong Agosto. As an organization po, no, naka-align po yung aming mga adhikain, no, sa initiative na ito dahil kami pinahahalagahan namin po, no, ang well-being ng mga bata. So ang vision nga po namin ay yung mga bata, no, to live their life in its fullness. So ibig sabihin kasama din po no yung pagsisimula ng magandang buhay para sa bata ay nagsisimula sa pagpapasuso. Nag-a-agree po ba kayo doon? Parang mahina po Nag-agree po ba kayo? Yes, no? Kasi po, nagsisimula siya dahil nabibigay yung sustansya at emotional benefit na kailangan ng ating mga sanggol. No? So, in-emphasize nga po ni Doc Suyen kanina na mahalaga ang pagpapasuso. Kung tutuusin, simple siya, kayang-kayang gawin, pero napakalaki ng impact lalo na sa ating mga anak, no? Dahil ito rin po ang magdedetermine ng susunod na henerasyon. Di po ba mas gusto natin na mas maging malusog yung ating mga anak at yung mga susunod pang henerasyon? So dahil na-recognize po namin yung importansyang to, ang World Vision po ay marami din po kaming mga initiatives na nagsusulong ng breastfeeding. So halimbawa, kami po ay pumoprotekta lalo na sa mga polisiya na may kinalaman sa pagpapasuso. Halimbawa po, yung Milk Code na kung saan nakipag-partnership din po kami before sa DOH para po isulong yung tinatawag na Mother Baby Friendly Philippines na kung saan
pinopromote po namin yung kultura ng pagpapasuso. At protektahan po yung mga pribileyo at karapatan ninyong mga magulang para po makapagpasuso kahit saang mang lugar na kung saan kayo komportable. Kung sa bahay man yan o sa trabaho, no? So we also promote breastfeeding sa aming iba pang mga programa. Halimbawa na lang, meron po kami tinatawag na Go Baby Go parenting program. So ito pong parenting program na to ay ang layunin namin ay maging holistic yung paglago ng mga bata. At ang isa sa mga importanteng itinuturo namin dito ay yung pagpapasuso at yung tamang pagpapakain sa mga bata. So para naman labanan yung malnutrition, meron din po kami tinatawag na project na Positive Deviance Heart na kung saan ang tutok namin ay yung mga undernourished children. At similar po, binibigyan din namin ng importansya, yung kahalagahan ng pagpapasuso, yung eksklusibong pagpapasuso at yung pagpapatuloy ng pagpapasuso hanggang 2 years old and beyond. So, kami rin po ay tumutulong sa pag-build ng capacity, hindi lamang po ng mga nanay, pati na rin po yung mga health workers at BNS sa ibang mga lugar, katuwang ng ibang mga partners namin tulad ng UNICEF, para po mas mapaigting po yung ating promotion ng breastfeeding at para mas mapahalagahan yung first 1,000 days ng ating mga kabataan. At syempre din po, mayroon ding mga LGU-led na mga activities. Halimbawa, yung Buntis Congress. Nag-a-attend po ba kayo ng Buntis Congress? Ayan. So, kami din po ay sumusuporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga buntis kits. So, pero alam naman po natin, kahit kami po bilang NGO, limitado lang din naman po yung aming kakayanan. So, importante na tayo po lahat ay magtulong-tulungan para po mas mapaigting pa po natin yung pagpapasuso. Nakita po natin yung datos kanina na pinresent ni Doc Suyen. Kailangan ipataas pa po natin yung porsyento para ma-achieve natin yung target ng World Health Organization. So tayo pong lahat, magtulong-tulong po tayo sa pagpapalaganap ng pagpapasuso at nakakasiguro po kayo na ang World Vision ay patuloy na poprotekta, susuporta at isusulong po ang pagpapasuso para sa kalusugan ng mga ina at ng mga bata. So yun lang po, maraming salamat. Okay, thank you very much, Ms. Cristel, for your message of support. So narinig po natin ang mga initiatives din ng World Vision para sa programang pangkalusugan ng DOH at narinig po natin ang mga programang ini-implement nila. So hangad po namin, Ma'am Cristel, at sa World Vision na patuloy niyo pong i-implement ang mga programang ito para masiguro po natin na ang mga bata ngayon at sa mga susunod na henerasyon ay makakatanggap ng sapat at tamang nutrisyon. Okay, next, please welcome the President of Breastfeeding Bicolanas Incorporated, Ms. Verna Velasco. Hello, good afternoon. Good afternoon, babies and mommies and daddies na nagsusupport po nitong event natin. Thank you, Bicol CHD Region 5 for inviting us. May opportunity po kaming maklayas sa bahay. So from Naga po kami and we are supporting this event kasi kami po ay mga breastfeeding moms. I am a breastfeeding mom for 5 years already. Kasi naintindihan ko talaga at naisapuso ko yung mga benefits na makukuha sa breastfeeding. May ituturo ako sa inyong acronym, okay lang ba? Yes? So, breast milk is the best. The best, okay? D is for dynamic. Dynamic, ibig sabihin nagbabago siya, depende sa kailangan ng baby natin. Pag baby pa siya, yung unang lalabas sa dede natin is malapot, hindi tumutulo. Minsan, hindi talaga siya lumalabas. Si baby lang ang makakakuha nun. Ito yung first vaccine ni baby. Ito yung colostrum, di ba? Alam natin yan.
Nagbabago din yung gatas, depende kung may sakit si baby. Kaya pag may sakit si baby, continue lang natin yung pag-breastfeed kasi iba yung gatas na lumalabas. Meron ba ditong nagta-tandem feeding? May toddler na, tapos may newborn? Pwede po sila magsabay. Kasi kung si newborn dito mo papadedein, si toddler sa kabila, magkaiba po yung gatas na lalabas dyan. Depende sa edad at depende dun sa kailangan ng mga babies natin. Kasi sobrang special po ng gatas natin. Sobrang nababago siya depende sa needs ng babies. Dahil hindi yan made in China. Made in heaven yan. O, regalo yan sa atin ni Father God. So ano ulit yung D? Dynamic. Okay. Ano naman yung letter B? Sino dito ang gusto matalino ang mga anak nila? Lumaking matalino. Yes, lahat tayo, di ba? Pero alam nyo ba ang maganda sa breast milk? Hindi lang IQ, kundi pati EQ. Ano yung EQ? Importante to para sa mental health natin. Di ba maraming issue ngayon? Gusto natin healthy yung anak natin, hindi lang sa katawan, kundi sa isip, di ba? So EQ, meron din tayong nakukuha dyan, na-develop din yan ng breast milk. Ano pa? AQ. Alam niyo yung AQ? Adversity quotient, di ba? Habang lumalaki tayo, may mga pagsubok tayong pagdadaanan. So imagine yung anak natin, sa lahat ng pagsubok, kaya niyang labanan. Ang breastfed baby, sila ang totoong batang may laban. Agree? Yes, dahil sa breast milk yan na ibinigay natin and sa bonding and sa comfort na nakuha nila sa atin habang nagpapasuso tayo. Ano pa? So D is dynamic, B is brain booster, E is earth friendly. Sino dito ang concerned kay Mother Earth? Lahat tayo dapat concerned kay Mother Earth kasi dito tayo nakatira, di ba? Paano na lang kung si Mother Earth bumigay na? So tutulong din tayo kay Mother Earth sa pamamagitan ng pagpapasuso natin sa mga baby natin. Kasi hindi na tayo bibili ng mga plastic, ng mga bote, hindi na magtitimpla, walang mga packaging materials na basura, hindi mo na kailangan mag-init ng tubig, and madami pang ibang na itutulong sa environment natin. So, E is earth friendly. Ano pa? S, kontra sakit. Diba? Alam natin yon sa baby natin. So actually, yung babies ko, dalawa na sila, magta 10 years old na yung isa. Sadly, hindi ko siya na exclusively breastfed. Mixed feed lang siya for 3 months. In fairness naman kasi nung time na yon, hindi pa ganito, na grabe yung support talaga ng government, ng non-government organizations para sa breastfeeding. So ako din, bilang formula-fed baby din ako. So medyo akala ko okay lang mag-formula feed. Pero nakita ko talaga, na-compare ko yung difference. Unang-una, yung baby kong panganay, halos buwan-buwan may sipon. So buwan-buwan may sakit siya, grabe yung puyat, grabe yung pag-alaga sa kanya. Tapos ang hirap niyang patulugin, di ba, yung kakargahin mo muna bago siya makatulog. Samantalang yung pangalawa, siguro nagkasakit lang siya 1 or 2 beses sa 1 taon. Tapos ang bilis pa niyang makarecover. Kahit may sakit siya, masigla siya. Pagpapatulugin mo, di ba mamis, ang bilis magpatulog ng baby kapag ka breastfed. Ihiga mo lang din yan, tatabi mo sa'yo, nakaside kayo. Dede siya, parehas kayo tulog. Minsan una pa tayong matulog, di ba? So, S is kontra sakit sa baby and also sa mommy. Sa atin, ang mga sakit na nape-prevent pag nagbe-breastfeed tayo is cancer, cancer sa breast, cancer sa pelvis or sa ovaries. So, nape-prevent yan. Pati yung sobrang bleeding after birth, nape-prevent din yan. Mas madali ding lumiit ang tiyan. Agree ba dyan? Mas mabilis daw bumalik yung timbang kapag nagpapasuso? Well, depende sa kain, di ba? So, pipiliin din natin yung kinakain natin. Kasi alam ko, pag mommies, laging gutom, di ba? Breastfeeding mom. So, pipiliin lang din natin yung kinakain natin. So, D is dynamic. B is brain booster. E is earth friendly. S, kontra sakit. And T, alam nyo to, favorite nyo to. Tipid. Tipid. Siyempre, di ba? Sabi nga nila,
kapag ka nag-breastfeed ka exclusively for 2 years, ang value mo personally is 1 billion pesos. So lahat tayo dito mga bilyonaryo niya. Gusto nyo yon? Hindi lang natin nahawakan talaga. Sana all. Pero yung contribution natin sa economy natin, ganun kalaki. So yon, isa pa palang favorite na benefit ko ng breastfeeding sa kontrasakit is tinatawag na epigenetics. Okay? Ano ulit? Hindi mahirap i-spell. Epigenetics. Sa katawan kasi natin, meron tayong genes. May mga sick genes, mga genes ng sakit. Yung mga sakit na namamana. Sino dito ang may high blood? High blood sa asawa. High blood sa boss. High blood sa kapitbahay. Ayan. Namamana yan ng anak natin. Yung mga hypertension, cancer, obesity, diabetes, pwedeng mamana ni baby. Sabi sa epigenetics, kapag nagpasuso tayo for 2 years and beyond, the longer na magpasuso tayo, the higher the chance na bumaba ang risk ni baby na mamana niya yung mga sakit na iyon. So imagine kung dun sa baby natin, 2 years and beyond na pasuso natin, yung mga genes ng mga may sakit, wala na sa kanila. E di yung baby nila, may sakit pa or wala na? Wala na din. Yung baby pa ng baby nila, wala na din. So lahat, kumbaga, yung benefits nitong breastfeeding, hindi lang dun sa baby na hawak natin ngayon, kundi para sa mga babies pa natin, sa mga susunod na henerasyon. Diba? Sobrang ganda ng benefits talaga ng breastfeeding. Ano ulit? Breast milk is? Ayan. So thank you po for listening. Continue breastfeeding and thank you for this initiative, Bicol CHD. Thank you very much, Ms. Verna Velasco, ang President ng Breastfeeding Bicolanas Incorporated, for sharing the benefits of breastfeeding. So kahit po ako, hindi ako mami, marami talaga ako natutunan mula kay Ma'am Verna. Okay, so maraming salamat po sa ating mga partners. Sana po ay lalo pa nating paigtingin at mapalakas pa natin lalo ang partnership para masiguro natin na ang lahat ng bata ay malusog at syempre para din sa kalusugan ng ating mga mommies. Okay, para ipakita ang ating pasasalamat sa ating partners, let us award these certificates of appreciation, which reads, Certificate of Appreciation is given to for extending her support to our breastfeeding advocacy during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4. To present the award, may we call on Miss Julian Garcia, Nurse 1 of the Provincial Health Office of Albay, Miss Christine Espiritu, Nutritionist Dietitian 4 of DOH Bicol CHD. Okay, so lahat na daw po. Please proceed. Okay, isa-isa na lang daw po. Ma'am. Okay, again po, may prepare po tayong munting tokens para sa ating speakers. Same certificate is awarded to Miss Marilu P. Detesio. Next, we have Miss Cristel Cubelo. Alright, thank you very much po sa ating mga speakers. Palakpakan naman po natin sila. Sila po ay mula sa iba't ibang agencies. Okay, so nabanggit ko po kanina na hindi lang po nag-iisa ang Department of Health sa pagsulong sa advokasya ng breastfeeding. Marami po tayong kasamang health partners and agencies. To give the award to our health partners, may we call on again po Miss Christine Espiritu. Okay.
Our first partner, is the Breastfeeding Bicolanas Incorporated. May I read po the citation of the certificate? Certificate of appreciation is given to for their significant contribution in providing health services during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4. Ayan na po ang ating representatives from the Breastfeeding Bicolanas. Okay, maybe call it. Okay. Okay, thank you very much po, Breastfeeding Bicolanas. Next, we have the Provincial Health Office of Albay. May we call on po the staff from PHO Albay. Please proceed in front to receive your award and token of our appreciation. Present your award again, Miss Christine Espiritu and Dr. Monray Mancini. Thank you very much, Provincial Health Office of Albay. Next, we have the Gentleman Bicol for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated and our representatives, Mr. Dexter Golimlim, Gerardo Evan, Richard Hayag, Freddy Boral, and Mr. Roger Nilo. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, kung bakit yan ang tamang solusyon. Amay yan, nakiiwan ko. Yan, tamang paraan. Thank you very much, Gentleman Bicol. Pwede pa rin po natin i-avail ang kanilang health services dun po sa booth natin sa likod. Okay. At this point, sa tingin ko po, siksik, liglig at umaapaw na ang mga impormasyon at learnings natin dahil sa ating mga discussions kanina. So magkakaroon po muna tayo ng konting break at tayo po ay maglalaro. Gusto niyo po ba yon? Gusto niyo po bang manalo ng prizes? Yes! Okay, so tinatawagan ko po ang ating Game Master, Miss Naomi Villame. Once again, thank you very much to Miss Noel Brizuela, okay, from Department of Health, Region 5. Palakpakan po natin, okay? Sabi nga, siksik at liglig na mga informasyon po ang inyong mga natunghayan ngayong hapon. Okay, palakpakan po natin muli ang Department of Health, Region 5. Ito po ay para sa sarabay na pagpapa-breastfeed or pagpapasuso, isulong ang ligtas at malusog na pagpapasuso para sa manggagawang Pilipina. Okay, so na-mention din nga po natin na magkakaroon po tayo ng raffle prizes para po sa lahat ng mga nanay po natin dito. Mga mommies, ready na po ba kayo? Lahat po ba nakapagpa-register? Nakapagpa-register po ba lahat? Okay, dahil kanina nagkaroon po tayo ng registration. Kung tawagin nga po namin, register, attend, and participate. Okay, wrap. So ngayon, bubunot po tayo muna ng 10 at kayo po ay entitled na manalo ng meron tayong vitamins from Work Philippines Incorporated. So 10 muna. Okay? May mga numbers po sila, tama ba? Yes po, may mga numbers. Ayan. Pero po, yung mga hindi namin nabigyan, wag pong mag-alala kasi nakalista po dito. So may names po tayo, bawat number. Okay. So yung mga number na mame-mention po namin, sila po yung sasama sa amin on stage, okay? For the photo opportunity and sa pag-receive din po ng mga prizes natin. And while ongoing po ang aming raffle, mamimigay ang Baby Ko Wipes, Baby Ko Diapers, and Baby Ko Pants ng mga bags. Ayan. So, mga mommies, dyan lang po kayo kasi inyong mga kinauupuan, magbibigay po kami ng mga bags sa inyo. Again, maraming salamat
to Unisoft Hygienic Products Corporation. Thank you very much. Now, okay, to start our raffle, ang ating nabunot ay number 1. Number 1 is Ma'am Camila Abion. Ayan. Ma'am Camila, samahan niyo po kami on stage, okay? Number 10. Number 10 is Ma'am Grace Talde. Okay, Ma'am Grace Talde. Okay, sunod-sunod na po ito. Dahil meron pa po tayong susunod na session, it is gonna be the cooking show. Okay, AVP presentation po tayo. Next, number 38. Number 38 is Ma'am Rona Nabol. Ma'am Rona Nabol, samahan po kami on stage. Next po, number 23. Number 23 is Ma'am Sarah Jane Adornado. Sarah Jane Adornado. Okay, next is number 27. Number 27 is Ma'am Marie Sabdad. Marie Sabdad. Okay, another 5. Next number po ay 35. Number 35 is Ma'am Emily Olimpo. Number 15. Number 15 is Ma'am Michelle Lailo. Number 12. Number 12 is Ma'am Jenaline Darren. And number 28. Number 28 is Ma'am Victoria Brin. Okay. Join us on stage. We have 10 winners of vitamins from Word Philippines Incorporated. Tama po ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulang pa po ng 2. Okay. Okay. Again, number 28. Nandito na po ba? Si Ma'am? Yes. Okay, bigyan natin sila. Siguro mamaya po, okay, magkakaroon po kami ng checklist for the 10 winners po ng ating vitamins from Word Philippines Incorporated. Sige, bigay natin yung mga bags na yan. Okay? On stage, please. Our OKFM committee. Bigay po natin sa kanila. Congratulations mga mommies! Yay! Palakpakan naman po natin. Don Emilionario, bigay natin on stage yung mga bags. Okay, dito po tayo. Again, congratulations po. Okay. And mga mommies, huwag mag-aalala. Bubunot po tayo ng another 10 dahil mananalo pa po kayo ng insurance from ProLife UK. Bunot ulit tayo, ma'am. Another 10. Ayan. Please receive the bags po muna bago tayo mag-proceed sa giveaway naman po ng ProLife UK. By the way, tomorrow i-announce ko lang, meron po kaming grand prize, crib and beddings from Keyless. So, ayan po, mamimigay kami ng crib and bedding. So, yung mga pupunta po tomorrow, may chance din manalo ng crib and beddings. Yes, okay? very exciting Bunot po naman. tayo or picture po muna, ma'am. Okay, picture tayo. Photo op. Again, congratulations. Okay, thank you very much. At for ProLife UK Insurance, number 31. Number 31 is Ma'am Elenita Estipona. Number 3. Number 3 is Ma'am Jinky Ramos. Ayan, punta po agad tayo on stage. Number 34. Number 34 is Ma'am Bernadette Abunda. Number 29. Number 29 is Ma'am Nelly Madrona. Nelly Madrona. Number 6. Number 6 is Ma'am Angeline Dado. Ma'am Angeline Dado. Okay, ika-anim po ay si number 2. Number 2 is Ma'am Baby Jane Rotobio. Davy Jane Notobio. Baby Jane. Okay, number 8. Number 8 is Ma'am Mika Bahamundi.
Okay, last 3. Number 14. Number 14 is Ma'am Lizelle Belen. Ma'am Lizelle Belen. Number 40. Number 40 is Ma'am Lorna Lorca. Lorna Lorca. And number 25. Number 25 is Ma'am Maria Elisa Dyson. Ma'am Elisa. Okay, join us. Samahan niyo po kami on stage. Okay, any representative naman po from ProLife UK? Okay. Meron po tayong 10 winners for this. Ayan. Sir, bigyan po natin sila ng papers and then pupunta tayo sa ProLife UK para i-avail yung inyong napanalunan na insurance worth 10,000 pesos po yan. Ang covered po ng insurance na yan na worth 10,000 pesos ay dengue. Ano pa po yung meron tayo, sir? Dengue insurance and accident insurance. So ayan, mga mommies, picture po ulit tayo. Okay? Pakita lang po natin yung mga certificate po natin. Okay? Again, congratulations po for winning an insurance worth 10,000 pesos from ProLife UK sa ating Team Triumph. Okay, eto last na lang po, ma'am. Nabubunutin natin. Itong last na bubunutin natin ay mananalo ng, sir, pakita naman natin yung mapapanalunan. Okay, samahan mo po kami, Sir Alric, from Unisoft Hygienic Product Corporation. Ayan, dahil ipamimigay po itong isang pack ng diaper. Okay? Sir Alric, eto na, meron na po tayong nabunot. Huwag po kayong mag-alala kasi yung size naman po na dapat para kay baby, yun po ang inyong makukuha. Ayan, ito po yung mapapanalunan, ang baby ko diapers. Okay, palakpakan naman po dyan. Okay, at ang ating number na nabunot ay number 39. Number 39 is Ma'am Mary Ann Joycey. Wow! Ayan, palakpakan Mary Ann! Yay! Ayan. Ano kayang size ni baby? Large na po ba siya, ma'am? Ayun, large. Okay. Kuha tayo ng large. Again, from Unisoft Hygienic Product Corporation. Congratulations. Another photo op po, mga mommies. Mami, ano pangalan ulit ni mami? Ma'am Mary Ann Joy. Ma'am Mary Ann. Ma'am, taga saan po sila? Tinago. Wow, swerte naman ni ma'am. Congratulations po. Ay, baby. Ano po pangalan ni baby? Noah. Ilan po edad ni Noah? 1 year old. Okay. Picture po tayo. Photo op. Yay! Palakpakan naman po or palakpakan naman, everyone. Ngayon naman, sige. Ma'am, thank you very much. Meron pa tayong giveaways from DOH. Okay. So, ano po, meron lang kaming simple questions lang. Madali lang to. For additional prices lang po. Okay. So, bababa po ako dun para magtanong sa kanila. Okay. Pero bubunot pa rin ako dito. So, be ready po kung sino man ang mabunot. Okay. Sige ma'am, mag-ask tayo ng question. Umulitin natin yung number. Kung sino yung mabubunot ni ma'am, yun po yung tatanungin natin. Yes. Okay. Number 5. Number 5, si Rhea Mabilin. Nasaan po si Ate Rhea Mabilin? Ma'am Shiraya. Ayun si Ma'am Shiraya. Okay. Puntahan natin si Ma'am Shiraya. Meron tayong katanungan para sa kanya. Okay, so lalapit na ako kay ma'am. Ito ma'am, madali lang tong question na to. Okay, question number 1. May panahon na ang isang sanggol ay nais na sumuso ng madalas. Every 30 minutes or every 60 minutes. Sa mga panahong ito, nais niya din na mas matagal ang oras ng kanyang pagpapasuso. Ang panahong ito ay tinatawag na A, colostrum production, B, growth spurt, C, neonatal, or D, toddler. So sa tingin mo, mami, ano yung sagot? B. B po. Letter B. Tama ba ang letter B? Tama ba? Pa-slide naman po ng answer. Okay, correct. Very good. Palakpakan naman natin si Mami. So,
So meron po kayong prize for from DOH naman. Ayan. So yung next naman natin, sino kaya ang tatawagin? Number 22 is Bernadette Carretero. Mami. Okay, Ma'am she Bernadette Carretero. Asan si Mami? Ayan, si Mami. Sa harap si Mami. Ayan. Mami, question number 2 ito ha. Tama o mali? Ang isang nanay na natigil sa pagpapasuso ng kanyang sanggol ay hindi na maaaring bumalik muli sa pag-breastfeed ng kanyang sanggol. Letter A, tama? Or letter B, mali? Mali. Okay. Mali po ba ang sagot? The answer is correct. Ayan. So, palakpakan natin si Mami. Yay! Congratulations po. Okay. Next. Number 37, Maria Marife Reblando. Asan po si Ma'am? Ay, ito si Ma'am. Okay. Medyo may numbers tayo dito, Mama. Pero madali lang po. The World Health Organization set a target to increase inclusive breastfeeding to at least blank percent by 2025. Letter A, 50%. Letter B, 60%. Letter C, 70%. Or letter D, 80%. Letter A, 50%. Sure ka na dyan, Ma'am? Sure na po. Okay, tingnan natin. Tama ba ang sagot ni Mami? Letter A, 50%. Correct! Ang galing naman ni Mami. Yay! Congratulations! Natin si Mami. Ayan. Okay. So, next, Ma'am, number 13. Number 13 is Ma'am Christy Miranda. Mami Christy Miranda. Asan po si Mami? Ay, ito. Lapitan natin si Mami. Okay, ito Mami, tama o mali lang tong question ha. Ang breast milk production ay nagsisimula sa 16th week of pregnancy na tinatawag din na lactogenesis phase 1. Answer, A, tama or B, mali? A, ang sagot ni Mami. Tama kaya si Mami? Sa tingin niyo, tama ba si Mami? Tama? Okay, tingnan natin. Ang answer is alright, tama. Gagaling naman ng mga mommies natin dito. Okay. Last number 4. Number 4, si Mami Karen Joy Balacano. Mami Karen. Mami Karen. Ayun. Si Mami. Lalapitan natin si Mami. Alright, number 5. According to the World Health Organization and UNICEF, continuous breastfeeding should be done up to blank years and beyond. Ay, di pa ako tapos. Mama, letter? Letter D. Tama kaya si Mami? So, patingin naman po na answer natin, letter D. Alright, tama si Mami. Letter D. So, palakpakan naman natin si Mami. Ayan. Ayan, thank you so much po sa mga nag-participate sa games natin. Very matalino ang mga mommies natin, no? Alam nila yung mga knowledge about ganyang mga bagay. Okay. Na dahil dyan, very good po kayo. Again, palakpakan po natin, Department of Health, Region 5. Okay, again, this is the Baby, Mama, and Family Fair. Mga mommies, okay lang po ba tayo? Okay lang po ba tatayo tayo? And then, kasama po yung paper bag natin, ang baby ko. Okay, pwede po ba natin itaas? Sila po, wala pa silang bags ng baby ko. Ayan. Yung mga mommies natin, okay? Mamaya, mommies, bibigyan po namin kayo. Okay, sabay-sabay po muna tayong tumayo. Okay, let's do the photo opportunity. Again, thank you for your generosity. Baby ko wipes, baby ko diapers, and baby ko pants. Pakita lang po natin. Okay, let's hello to the camera. Say hello to the camera. Okay, flash up that close-up smile. And, okay, smile. Yay! Thank you very much, mga momshi. And sa pagpapatuloy po ng ating program ngayong hapon, I believe we have a cooking show through our AVP presentation. So again, back to you, our friends sa DOH.
Okay, so thank you very much po sa pag-participate sa ating games. Talaga namang ang gagaling ng ating mommies ngayong hapon. So dahil siksik, liglig at umaapaw ang ating learnings ngayong hapon, siksik, liglig at umaapaw din ang prizes and giveaways ng ating generous sponsor. So salamat po, OKFM Legazpi and to our sponsors. Okay, so before we proceed po, we have another health partner with us para magbigay ng kanyang message of support. Let us welcome Ms. Myra Ador, Development Management Officer 2 of the National Nutrition Council, Region 5. Let's give her a round of applause. Good afternoon po sa lahat, sa ating mga staff at mga friends sa DOH at sa ating pong mga kaibigan sa iba't ibang agencies, partners nito pong ating celebration. Good afternoon po sa ating pong mga mommies at babies na nandyan. Good afternoon po sa lahat. So, I am Myra Ador, staff po ng National Nutrition Council, Bicol. So, the National Nutrition Council Region 5 is grateful to witness and celebrate with you in this Baby Mama Family Fair, a nutrition and health campaign in support to the National Breastfeeding Month po this August. So, ang National Nutrition Council ay isinusulong ang pagpapasuso simula sa unang oras pagkatapos manganak. Ito ay pinakamabuti para sa ina para eksklusibong pasusuhin ang kanyang sanggol sa unang 6 na buwan. Nangangahulugan ito na ang sanggol ay dapat tumanggap lamang ng gatas, ng ina hindi dapat bigyan ng iba pang mga solid o liquid maliban sa inirereseta ng doktor. Ang gatas ng ina ay naglalaman ng iba't ibang mahalagang sustansya, antibodies, growth factor at mga hormones na hindi maaaring makuha sa iba pang uri ng gatas. Siguro na sa mga questions, alam na po ito ng ating mga nanay. Talaga namang ang pagpapasuso ay nakakatulong sa sensory at emotional circuitry para sa normal na pag-unlad ng cognitive at emotional ng isang sanggol. At sa 6 na buwan, hindi na sapat ang gatas ng ina lamang, kaya ang sanggol ay dapat magsimulang tumanggap ng naaangkop na complementary food habang nagpapatuloy sa pagpapasuso upang matugunan ang kanyang mga pangangailangan sa nutrisyon, sa paglaki at pag-unlad. Ang 6 na buwan hanggang 2 taong gulang ay isang kritikal na panahon sa buhay ng isang bata dahil ang mga kakulangan at karamdaman sa panahong ito ay mag-aambag ng malaki sa undernutrition, lalo na ang stunting. Ang angkop na complementary food ay makakatulong upang mabawasan ng gusto ang pagkabansot sa unang 2 taong ng buhay. So sinasabi po ng World Health Organization at ng DOH na ang breastfeeding ay siya ring unang vaccine ng sanggol. Ito ay proteksyon laban sa mga pangkaraniwang karamdaman ng sanggol. Ang pagprotekta, pagtataguyod at pagsuporta sa pagpapasuso ay higit na mahalaga sa lahat. Hindi lamang para sa pagbibigay ng proteksyon sa ating mundo as the ultimate natural, sustainable and first food system, kundi higit sa lahat para sa kaligtasan, paglaki at pag-unlad ng milyong-milyong sanggol. Karagdagan dito, ang mukha ng malnutrition ay mabilis na nagbabago. Sa latest OPT result ng Bicol, nagsasabi na 2 sa 10 bata na wala pang 5 taong gulang ay hindi lumalaki ng ayos dahil sa malnutrition in the form of stunting o pagkabansot, wasted o kakulangan sa timbang at saka obesity or overweight o sobra naman sa timbang. Nakukompromiso nito ang kapasidad ng ating mga anak na lumaki at umunlad sa kanilang buong potensyal.
Truly, the path to wipe out malnutrition is not easy. But let us take comfort in the strength of each one of us bring. This Baby Mama Family Fair provides not just infants and young children, mothers, especially those lactating and pregnant, but also the entire family. The access to information and the importance of breastfeeding and the opportunity to understand nutritional and health well-being of the Bicolanos. National Nutrition Council Bicol appreciates the level of collaboration in this initiative from various sectors, from our government agencies, from local government units, from civil society, kung meron po dito, mga private sector, especially ang ating media, and mga learning institutions, and of course, yung mga individuals who are nutrition and health advocates. Indeed, there is strength in numbers. And as the number continues to go, so does the force towards achieving zero malnutrition in Bicol. Through proper breastfeeding, labanan natin ang malnutrition ng ating mga sanggol. So on behalf of the National Nutrition Council Bicol, patuloy po nating itaguyod ang nutrisyong sapat para sa lahat. Maraming salamat po. Okay, thank you very much, Ms. Myra Ador, for your insights and for your support sa aming celebration ng National Breastfeeding Month. Okay. To express our gratitude to you, we are going to award po a certificate of appreciation and our simple token. Let me read the citation of the certificate. Certificate of appreciation is given to Myra M. Ador for extending her support to our breastfeeding advocacy during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4. So, to give the award, may we call on Dr. Monray Mansilla, Miss Christine Espiritu, and Miss Julian Garcia. Please proceed po in front from Myra. There, mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember, mga nanay. Thank you very much, Ms. Myra, and to the National Nutrition Council of Bicol. Okay, so sabi nga po nila, not all heroes wear capes. Tama po ba? Tama. Kami po ay naniniwala din dyan sapagkat sa programang ito, kaakibat po namin ang mga mommies na voluntaryong nag-donate ng kanilang breast milk para sa mga batang nangangailangan nito. So talagang ramdam na ramdam po natin ang pagmamahal ng isang ina. So we present the certificate of appreciation to our 11 breast milk donors. First po, I will read the citation. Certificate of appreciation is given to for her significant contribution as breast milk donor during the Baby Mama and Family Fair held on August 26, 2023 at Ayala Malls, Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, Director 4. Okay, so our breast milk donors po are the following: Miss Aika Barsenal Banyares Marbella, Miss Ingrid Toribio Serrano, Myra Perez, Pinky Vergara Cas, Crizel Ann Ozaeta, Erica Clutario Liaguno, Maria Teresa Corazon L. Bonilla, Ira Saluya, Brenda Bombales, Abigail Joy Romero, and Miss April Ann Chavez Federis. So to receive po their certificates, may we call on Miss Verna Velasco, the President of the Breastfeeding Bicolanas Incorporated. Again, may we call on po Dr. Monray and Ma'am Tin.
Thank you very much po, Ma'am Verna. Okay, Ma'am Verna, may konting tanong lang po ako sa'yo. Pwede po, proceed ko ulit instead. Okay, Ma'am Verna, ano po yung message mo para sa mga mommies na gusto rin pong mag-donate ng kanilang breast milk? Thank you for your question, Judge number. May Q&A pala, hindi ako prepared. Yes, sa mga may mommies po na blessed ng saganang gatas nila, pwede po tayong mag-donate. Pwede po ninyong idaan through Breastfeeding Bicolanas or idiretso na po ninyo sa BRTTH yung mga donations ninyo. Kung idadaan po ninyo through Breastfeeding Bicolanas, papalitan din po namin yung milk bags ninyo ng panibagong milk bags and meron ding konting token of appreciation. So hopefully po makapag-donate po tayo para po sa mga babies yan na nasa NICU, mga babies na premature, para masuportahan din po natin sila kasi breast milk po talaga saves lives. So I hope po mas madami pang mag-donate and thank you po sa mga nag-donate na at sa mga patuloy na nagdo-donate pa. Okay, thank you very much, Miss Verna. Thank you ulit po sa ating breast milk donors. We appreciate po your generosity and care for our babies and I hope po you continue to donate and be part of our advocacy. Okay, so kung ang babies po naman natin mayroong breast milk na ine-enjoy from their mommies, meron naman din po dapat ang ating mga mommies na kakainin na ma-enjoy din nila, di ba? Tama? Tama, okay. Kaya naman po para turuan tayo kung paano mag-prepare ng napakasarap na putahe, panoorin po natin ang isang cooking show demonstration mula sa Breastfeeding Bicolanas. Yung chicken nuggets ala Breastfeeding Bicolanas. Ayan. So, una na gawin natin mga kids, ay i-grate po natin. Ganun lang. Yan. I-grate lang po natin ang ganito. Ito po yung panganay ko ng gatas ko. Hanggang 6 years old siya nagsususa po yan. Tapos, ito yung bubay. Yan. Involved sa pagluto kasi kung ano, actually ito po yung ginawa namin para kunyari natututo yung bata. Mas na-introduce mo pa, di ba, oh, ganyan pala yung ginagawa. Then sabi ko yung nasa M, yun din yan. Lulutuin natin kasi may na-prep na po ako. Para i-demo ko lang po sa inyo kung paano siya ginagawa. Every time you get, I get. Ituloy mo yung kay Sophie. Hindi po ako nagsusuka. Ay, ano yun?
ng cornstarch para medyo paano siya? Oh, guys, gusto niyo na ba? I-form lang siya like ano? Nuggets. Nuggets! Wow! Are you trying? And then, ito na po yung finished product. Yes! Ito na yung finished product na. And then, mag-ano na po tayo ng painit na natin yung kawali, tapos maglagay na tayo ng oil. Any kind of oil na gusto po ninyo. Pero we prepare vegetable oil. Then, deep fry lang po yan. Gawa na kayo dyan. O, taste na! Totoo daw. Try. Oh, sa mga mother. Sir, dito naman. Mga mother. Please. Nagkakaroon ng tayo. Tipo natin ay tinatawag. Ano po siya? Ano po, mapili, very picky. Tapos, ang alam niya lang kainin ay chicken at saka hotdog. Honestly, yun lang talaga po. Wala siyang ibang alam. Kahit rice, hindi kami sa rice. Paano yun po naging nagkaroon ng parang ano po yung naghanap ng solution about sa problem? Solution, we tried a lot of different kinds kung paano magluto ng ulam. And then first time with Mommy Liz,
dito na first time nila kumain ng vegetable. First time talaga. So, nakadalawa pa siyang bilog. So, I'm so happy. It's an achievement. Ang activity po natin ay tinatawag na BFD Meets. So sa mga meets po, ang objective namin is to educate mga mothers about infant and young child feeding through lecture and cooking demo. One of the common questions po sa amin is paano magpalakas ng gatas, ng supply ng gatas. So, tinatanong nila kung ano ba ang kailangan kainin, kailangan inumin para lumakas yung supply nila ng gatas. Pero ang totoo po niyan, ang kailangan lang po nilang gawin ay magpa-latch lang kay baby. Mag-only latch lang si baby kasi supply and demand lang po yung gatas natin. So, kapag naka-latch na po si baby, nagkakaroon na tayo ng stimulation, sasend na po yan ng signal sa brain natin para makapag-produce ng gatas. So, hindi po kailangan ng importante po na kumain tayo ng masustansya, ng mga nutritious na pagkain, pero kumbaga, ang talagang nakakapagpalakas sa supply natin is yung demand ng baby. Ang kailangan lang din po talagang ma-check early on is kung tama ba yung pag-latch ni baby, kung deep latch ba siya, para nakukuha niya po ng buo yung gatas ng mommy. So we also encourage other moms to join us para they can also be part of our advocacy and be part of serving the community. They can actually reach us through Facebook. We have a Facebook page. Pwede po sila mag-message doon kung may concern po sila sa breastfeeding journey nila. Pwede po namin silang tulungan kung very accessible naman po sa amin. May mga counselors po kami sa Legazpi, sa Naga, sa Magaraw. Pwede din po namin silang mapuntahan para face-to-face po makapag-usap and makapag-advise tungkol sa breastfeeding. Yung ingredients na napili po natin is, kung mapapansin po natin, ano siya sa katutubong gulay o indigenous. Bali po, pinopromote po natin yung mga katutubong gulay kasi ito po ay gulay na galing sa Diyos na kumbaga hindi siya mahirap itanim at hindi siya high maintenance kumbaga. Hindi siya masyadong maalaga. So anyone can plant it like backyard or kitchen gardening. So yun po yung pinopromote natin kasi hindi siya mahal, mura siya pero punong-puno ng sustansya at mas madali lang siyang mahanap sa paligid natin. Well, may tinatawag po tayo na picky eater ng mga bata. So dumadaan po talaga sa stage na ganon. Pero ang ano po kasi natin is simulan na natin ng mas maaga pa. Di ba ang pag-introduce po natin ng solid food is from 6 months onward. So kung sinimulan po natin na parang bibigyan natin sila ng mga pagkain na simple lang, walang gaanong lasa, yun po yung kasasanayan nila. Plus, tips po sa ating mga parents, yung mga parents po natin, gawin po nating model yung sarili natin. Kapag kasi nakita ng mga anak natin na kumakain tayo ng gulay, kakain din po sila. Plus, isabay po natin sila sa pag-prepare ng mga pagkain para alam po nila yung texture at alam po nila kung paano gawin. Kung paano pag-prepare, gaya po kanina, nakita po natin na isinali po natin yung mga anak natin kasi excited na excited sila. Tapos, kumbaga parang gaya ng matanda, yung hard work nila, gusto nilang at the end, maano nila, eto yung pinagpaguran ko, gusto ko siyang kainin. Ayun. So, naging member ako ng breastfeeding. Actually, isa ako sa mga founding members ng Breastfeeding Bicolanas. So, doon pa lang sa unang anak ko, nagkaroon na kami ng communication na nag-start na yung pagkokonsepto at pagbubuo ng isang advocacy group dito sa Bicol. Na-appreciate ko magkaroon ng mga kaibigan na naniniwala sa breastfeeding as the best milk para sa kanilang mga anak. Na naturuan ako na kahit na ang hirap-hirap ng journey, nagawa namin, na iraraos namin ng mga anak ko. So, mula sa una hanggang pang-apat ko na anak, nagkaroon kami ng mas matipid na pagpapalaki sa aming mga anak dahil sa breastfeeding. Ang Breastfeeding Bicolanas Incorporated is isang grupo ng mga mommy na natatag to support mommies. Pag bagong panganak, normally sa mga nanay natin ay isolated, walang idea kung paano magpasuso,
walang mga kaibigan, walang kakontak, ang daming mates, bawal paligo. Ang Breastfeeding Bicolanas nandito to provide them company na kami ay hindi sila mag-iisa. May tribo silang kinabibilangan. As a personal experience, na-experience ko na feeling kang mag-isa, feeling alone ka sa journey mo bilang bagong mother. And ito yung pinaka-purpose, pinaka-core, pinaka-puso ba ng Breastfeeding Bicolana. Hindi ma-feel ng isang ina na nag-iisa siya. Ini-educate naman natin ng DOH, ng National Nutrition Council, yung kahalagahan ng first 1,000 days. So, ibig sabihin, buntis pa lang, pag-aralan na kung paano magpapasuso, ano yung kailangang mga posisyon para mas mapadali yung breastfeeding journey natin. And of course, hindi lang sa nanay na manganganak, kundi sa support galing sa kanilang family. Personally, hindi ako magsusucceed sa aking breastfeeding journey kung hindi naman sa support ng aking asawa. So, kailangan ng suporta galing sa pamilya, hindi lang sa nanay at sa buong community. Okay. Okay, nakita po natin ang paghahanda ng chicken nuggets a la Breastfeeding Bicolanas. So maraming salamat po sa Breastfeeding Bicolanas sa pag-share ng inyong recipe at pagbigay po ng tips para sa ating mga mommies. Okay. So habang po piniplay natin ang ating cooking demo, nakatanggap po ang ating mga mommies ng breastfeeding kits na for sure ay magagamit talaga nila para sa kanilang breastfeeding journey. Ito po ay mula sa Department of Health, kaya maraming salamat po sa Family Health Cluster ng DOH Bicol CHD sa pangunguna ni Dr. Maita U. Bobis at sa representatives po ng Family Health Cluster na kasama natin ngayon. Palakpakan naman po natin sila. Okay, thank you very much, Family Health Cluster. Dumako naman po tayo ngayon sa next part ng ating event, ang Basic Breast Massage and Expression. Ito po ay naglalayong mabigyan ng techniques ang ating mga mommies para masiguro na tuloy-tuloy ang supply ng kanilang breast milk. Let us all welcome Miss Samantha Marin from the Breastfeeding Bicolanas. Hello, good afternoon po. Hello, ayan. While eating po, I just want to recognize all the breastfeeding mothers this afternoon. Palakpakan niyo po yung mga sarili niyo. We are here. All of this is for you, no? So, I'm Samantha Marin from, again, Breastfeeding Bicolanas. And we are a mother support group, no, as the video was playing. No? Yan po yung talagang purpose namin. We are supporting DOH, all the health organizations that supports, of course, breastfeeding. So nandito po ako today just to show you how you can succeed better pa or how you can really succeed in breastfeeding. Mga mommies, sino dito yung nakakaramdam na minsan na masakit yung dede, taas kamay? Ako din. I'm a breastfeeding mom of 3 years na ongoing. Naranasan ko na rin yan lahat, na sugat-sugat, may mga karakla, ganyan. So I'm here to show you basic. Sino na pa marunong mag-basic breast massage? Good. Hindi pa marunong. Tuturuan ko kayo. So, hindi tayo magpapakitaan ngayon ng breast. Pero gusto ko sana, can I see yung isang hand, right hand natin, mga mommies ng breastfeeding? Taas-taas. Yan. So, put your pinakamaliit na finger and your thumb. Ganito. So, ganito tayo. Para tayong Hunger Games. Joke lang, hindi. So, ganito po yung position ng hand natin. Right or left man kung saan kayo komportable. So, ma'am, pwede pa hawak ng microphone. So, papakita ko, no, ito yung breast. Ay, mamaya na yung, wag nyo muna tingnan. Muna tayo? Basic breast massage. Kasi wala akong slide for that. So, ito yung breast natin. Pakihawakan ng ating mga breast. Hindi yun bastos. Hawakan natin ang ating mga breast. Ayan. So, kunwari, ito yung breast ko. Ito talaga yung breast ko. So, you start with, sa pinaka dulo, ano po? Tapos paikot-ikot,
medyo yung diin, ramdaman nyo naman yung diin nyo. Kayo po yung mag-assess kung gaano ka-diin. Mararamdaman nyo yung parang mga grapes. Sige nga, mami, ramdamin nyo nga. Dapat naka-relax ang mga mami habang nagbe-breast massage ha. Hindi yung stress na stress. Nakalapat sa likod sa upuan yung likod natin. So, hawakan, paikot-ikot, counterclockwise sa palibot ng breast. Simula sa pinakadulo, dito sa, anong part to? Sa may malapit sa buto, hanggang maabot natin yung palapit sa nipple. Malinaw po. Tapos, try yung, di ba pag nagmamassage, yung lamig, pinipisa yung lamig. Parang ganun. Pero wag naman po yung sobra. Baka masaktan naman tayo. Ayaw nating nasasaktan. Gusto nating maginhawahan. Di ba po? So, yon, tatanggalin natin yung mga buo-buo. After that, we can, thank you ma'am, thank you for our beautiful microphone holder. So, malinaw po yung breast massage. If hindi pa malinaw, lalapitan ko kayo. Kaming dalawa, we will teach you how to do proper breast massage. Okay po ba yon? Okay daw po. Yay! Yan. So, after doing your breast massage, we encourage to do hand expression. Proper hand expression. 3 bagay lang para matandaan natin yung hand expression. Yung hand expression is paano tayo maglabas ng milk na hindi gumagamit ng artificial pumps. Lamang, kamay. Kaya nga hand expression. So, ang hand expression, 3 lang kailangan nating tandaan. First, malinis na kamay. So, dapat maghugas lagi ng mga kamay. Ano po, mami? Hugas tayo ng kamay. Second, yung kamay natin, for example, ito, position natin yung kung saan tayo komportable na kamay. Right or left, letter C, position natin na ganyan, like this. So, yan yung breast. Tapos, ayan. So, ito yung breast natin, letter C. From sa pinakataas, konti. Then put your finger and thumb between the nipple. Then depress and release. Lalabas yung milk. Hindi naman sisirit lagi, but there will be milk na lalabas. Ano po? So that's how you do proper hand expression. Huwag niyong kurutin yung mga breast natin, mami. Ang sakit niyan. Huwag kukurutin. Tamang depress, then release. So, i-demo natin yan mamaya. Kung may time tayo, we will show you how to do it properly. Ano po, sa mga interested, nakinginhawa po ng pag-hand express. Why? Kasi, hindi naman lagi na nauubos minsan ni baby yung mga milk sa breast. So, kapag nag-hand express ka, you can also donate the milk na express. We recommend hand express for one, wala ka nang gagamiting other items na mga manual, maghuhugas ka pa. All you need to do is wash your hands, get a wide rim cup para saluhin yung milk. Tapos, pwede nyo nang i-freeze or i-store sa milk para ipainom kay baby. So, yun po yung tamang hand expression. Now, I'd like to thank you po for being here and for listening to this presentation. And I hope it was helpful. Pwede pong pakita yung next slide, yung warnings about hand expression. Yan. So yung warning po, no sliding, huwag padululasin yung kamay sa breast. No squeezing or pinching, huwag kurutin. Masakit po yan. And then, ayan, kasi magkaka-bruises. Ang purpose ng hand expression is to release the milk na hindi nainom ni baby. Sayang yan. Sabi nga, every drop counts, di ba? Nakakaiyak pag natatapon yung breast milk na hindi na inom ni baby. Nakakaiyak talaga yan based on my experience. And of course, remember, wag sabunin ang breast and nipple. No lotion, alcohol, perfume, hindi kailangan yan, or hand sanitizer. Maghugas lamang ng kamay. Self-cleaning po ang ating mga breast. Okay? Malinaw po ba? So, tandaan, proper hand expression, and of course, do constant proper breast massage. Thank you. Thank you very much, Miss Samantha. So, mga mommy, sana po ay i-practice natin ang basic breast massage and hand expression sa ating mga bahay para po masiguro natin na tuloy-tuloy nga ang supply ng ating gatas. Okay, so sa tingin ko po ay dumating na tayo sa pinaka-exciting part.
Okay, so every year nagsasalo-salo po ang ating mga mommies para magkwentuhan ng kanilang experiences sa kanilang breastfeeding journey at kung paano sila mag-alaga sa kanilang mga chikiting. So this year po, ipagpapatuloy natin ang ating tradisyon na sarabay na pagpapasuso. So kanina po namigaya ang Family Health Cluster ng breastfeeding kits. Pwede po ba buksan natin yon at ilabas po natin ang kasamang nursing covers. Ito po yon, ilabas po natin. Kasama po natin ngayon si Miss Janine Conden na i-demonstrate po sa atin ang tamang pagsusuot ng nursing cover. Pa-assist na lang po sa ating mga ushers and usherettes sa pagkakabit po ng nursing covers ng ating mga mommies. There, mga mommy. Let's go. Ilabas na po nating lahat ang ating nursing covers. Pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay. Okay na po, nakalabas na po ba? So tingin po tayong lahat dito sa harap. Tingnan po natin si Ma'am Janine kung paano niya po sinuot ang kanyang nursing cover. Again, pa-help na lang po sa ating mga ushers and usherettes. Dito po sa harap. Yan ang tamang solusyon. Laking buwan. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Okay, so I think ready na po ang lahat? Ready na po ba? Hindi pa. Okay, sige po. Take your time. Let's wait po for the others. Susi sa tamang paglaki. Go, food na handa mo. First 1,000 days. Okay, thank you po sa ating mga ushers and usherettes na tumulong sa ating mga mommies. Okay na po ba? Okay, let's wait pa po. Okay, sige po. Sige lang po. Okay, may mga umiiyak ng mga babies. Na po tayo mag-start. Okay, I think ready na po ang lahat. Okay, ready na po? Okay, pesto na po natin ang ating mga babies sa loob ng nursing cover. Okay, ready, set, Bicol, launch na! Ako naging nanay para ang baby ko hindi tulad kong suwain. Mag-breastfeeding ako. O, di ba? Okay, thank you very much po sa ating mga mommies na game na nakilahok sa ating sarabay na pagpapasuso. Palakpakan naman po natin sila. Okay. Okay, at this point po, pwede po ba tapikin ulit natin yung ating mga katabi, ng ating mga mommies? Sabihin po natin sa ating katabi, proud kami sa'yo, breast friend. Okay, ready na po? Okay, 1, 2, 3.
Proud kami sa'yo, breast friend. Okay. Hello there, mga mommy. Let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Okay, at this point po, may we ask po the mommies na itaas po natin yung ating mga breastfeeding kits na pinamigay kanina ng Family Health Cluster. Itaas po natin sila para sa isang photo opportunity. Itaas po natin ang ating mga kits. Okay, ready na po? Dapat po nakikita yung ating face. Smile po tayong lahat. Okay. Okay. Thank you very much po again sa ating mommies and sa Family Health Cluster. Okay, for our closing remarks, let us all welcome Dr. Monray Isaiah Mancilia, Medical Officer for Head of the Non-Communicable Cluster and the concurrent Head of the Health Promotion and Communications Cluster. Let us all welcome Doc Monray. A big round of applause. Isang magandang hapon po, aking mga ka-breast friends. Yes! So, kumusta po? Nag-enjoy naman po bang ating mga breast friends ngayong hapon? Okay, very good yan. So, again, yung celebration natin ngayon is in line with the national, ano po ba yung sineselebrate natin ngayon? National Breastfeeding Month. Okay, so again, we are celebrating ngayon yung kahalagahan ng madaming bagay at kasabay na dyan, syempre, yung mga nanay na nagbe-breastfeed, yung mga tatay na sinusuportahan yung mga nanay na mag-breastfeed, yung mga lolo, lola, na again, tinutulungan yung mga nanay na mag-breastfeed, and of course, yung mga babies po na nag-i-enjoy sa tamang nutrisyon na nakukuha po sa breast milk. And of course, siyempre, kasabay dyan yung celebration din po natin sa kahalagahan ng ating breast milk. Okay, so hindi po maaaring mangyari yung event na ito kung hindi po sa napakaraming tao. But before that, gusto ko lang din pong sabihin sa inyo, kanina nandito po kasama ko yung aking nanay. At lagi niyo po sa akin kinukwento, nung bata daw po ako, lagi akong dinadalhan dati ng tatay ko ng gatas in can. Ilang gatas in can daw ang nasayang dahil ayaw ko talagang uminom ng gatas na tinitimpla. Dahil ang gusto ko lang daw po talaga noon ay breast milk. Sabi ko, mama, kaya siguro ako ngayon ay doktor dahil sa breastfeeding mo ako noong ako ay bata pa. At syempre, kung nandito man yung nanay ko, nasan kaya siya? Siguro nagsa-shopping siya. Maraming salamat po kay Mama. So si Mama ay si Glenna Mancilia. Okay? So hindi rin po matatapos yung event na ito kung hindi ko mapapasalamatan lahat po ng tao na naging katuwang po namin para sa event na ito. So allow me to thank each and every one of them, starting with our resource speakers sa ating mga kagalang-galang na mga resource speakers, doctors from the different hospitals and specialty, si Dr. Virata Pama, Dr. Reyes Marzan, Dr. Lorbes Morico, and of course, si Dr. Gutay. So we would also want to thank our participants na nagbigay po ng kanilang testimonial for this afternoon. Likewise, from our partners na nagbigay rin po ng ating message of support, starting po with the representative, Ms. Ador from NNC, and of course, Ms. Detasio from our pong Children International Bicol Incorporated, and Ms. Christy Cobello from our World Vision, and Ms. Velasco from the Breastfeeding Bicolanas. Of course, our partners from the Gentlemen of Bicol who are providing us free HIV screening right now, and ang mga kasama po natin, katuwang natin sa pagbibigay ng tama pong kalusugan sa lahat
ng mga Bicolanos, particular na po sa Albay, ang ating Provincial Health Office, Albay. Nakikita ko po, nandyan si Ma'am Annie. Hello, Ma'am Annie. And of course, our City Health Office of Legazpi din po. Siyempre, hindi rin po magyayari ang event na ito kung hindi po sa aming collaboration with OKFM. So maraming salamat po. And of course, for the venue, Ayala. Ang pinakabida sa araw na to, siyempre, sino? Ang mga mommies at babies. May mga tatay rin akong nakita kanina. May mga lolo, may mga lola na nakikinig sa atin. And of course, yung mga nandiyan na nanonood sa atin online. So maraming salamat sa inyo. Allow me as well to thank, of course, my team from Bicol CHD. Ayan, sila po yung mga nakaputi, mga ilang araw nang hindi natutulog para sa event po na ito. We are a group of ilang clusters. May family health po, may non-communicable disease, as well as that of the health promotion and communication cluster. So, in behalf of our regional director, Director Ernie V. Vera, we would like, of course, to thank each and every one of you for again providing or for giving a very loud statement that we together, kung magsasama-sama po tayo, actually nagsama-sama tayo ngayong hapon, and this is a big statement na sinasabi natin na yes, sinusuportahan natin ang breastfeeding. Yes, ang breastfeeding ay napakalaki ang benepisyo para po sa ating mga kachikiting, sa ating mga mami, sa ating mga pamilya. At sa pamamagitan ng breastfeeding, kayang-kaya po nating ma-achieve ang Healthy Pilipinas. Maraming salamat po. Thank you very much, Dr. Monray. At dyan nga po nagtatapos ang programang inihanda ng DOH Bicol CHD para sa Day 2 ng Baby Mama and Family Fair. Maraming salamat po muli sa OKFM Legazpi sa pakikipag-partner sa atin every year para magbahagi ng kaalaman tungkol sa kalusugan. Ako po si Noel. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magstay po muna tayo mga mommies dahil meron pa pong inihandang prizes at giveaways ang OKFM Legazpi. Maraming salamat, Ma'am Noel Brizuela and our friends from Department of Health Region 5. Maraming salamat. Doc Monray, palakpakan po natin ang DOH CHD Bicol at syempre ang Breastfeeding Bicolanas. Thank you very much. Of course, sa inyong programa for the Day 2 of Baby, Mama and Family Fair. At tama po kayo, magkakaroon pa rin po tayo ng pamimigay ng mga prizes para po sa inyo mula po sa aming mga sponsoring brands and exhibitors dito po sa loob ng Activity Center of Ayala Malls, Legazpi for the 4th Baby, Mama and Family Fair. And at this point, I believe we will be having photo opportunity po muna. Again, together with the DOH family and OKFM family. Please join us on stage for the photo opportunity. Kasama po ang aming station manager ng 97.1 OKFM Legazpi, Sir Mark Anthony Diglasan or Sugar Azucar, and the DOH family, okay? Kasama rin ang mga mommies. Okay, mga mommies, sasamahan niyo po kami for the photo op. Dito po tayo sa baba. Oh, dito ka Kuya Adin sa taas. Okay? Nonoy Palaboy, Don Emilionario, sama-sama po tayo para sa photo op. Okay? Again, congratulations DOH family for the success ng inyong Day 2 from morning session po. Nagkaroon po tayo ng talks about lung health, about the mental health ni mommy, at talagang liglig at siksik nga naman ang mga impormasyon na inihatid po sa atin ng Department of Health, Region 5. Let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Another one. Okay, isa pa po.
po tayo sa camera. Yay! Thank you very much. Again,